Attorney Virgie, lagi kitang naririnig sa mga interviews mo na sinasabi mo, may relevance pa rin ito sa kasalukuyang panahon. What do you exactly mean by mayroon pang relevance yung nangyari noong World War II at sa iba pang mga nauna pang giyera at sa mga gerang nangyayari sa mundo in various parts of the world sa kasalukuyang panahon? Kasalukuyan hanggang ngayon ay ang giyera ng Russia at ng Ukraine. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang giyera at sa lahat ng mga ito, lagi-lagi na ay may babaeng naaagrabyado. Bakit? Kasi sa lahat ng giyera na ito, women are always considered as collateral damage. 'Di ba? Mm. Ganon din ang mga kabataan. Kaya tuloy parang 'pag panahon ng giyera, okey lang bang mamatay ang mga babae? 'Pag panahon ng giyera, okey lang ba na mamatay ang ating mga kabataan? At ang pangalawang importansya nito ay, hindi po puwede nating kalimutan ito. Hindi kaya kailangan nating ano 'yan ano, yung ungkatin katulad nito pag-usapan. Kung puwedeng araw-araw pag-usapan at kaya nga ito yung isa sa mga, sinasabi ng SEDO. Kailangan maging parte siya ng curriculum, kailangan maging parte siya ng history at pag-aralan. Bakit? Kasi we should learn from our past. We should learn from our history. If we do not learn from our past and our history, 'pag hindi tayo natuto sa mga nangyari sa mga lola, naku, mauulit at mauulit ito. Hindi na Mm. natin gusto nung second generation of comfort women. Sa kasalukuyan, napakatindi, no? Very aggressive ang Japan in trying to erase in their history itong nangyari o ginawa nila noong World War II. Talaga namang nakakahiya, no? At kaya pinipilit nilang itago, pinipilit nilang burahin. At ano ang ginagawa nila sa iba't ibang panig ng mundo, nagtatayo sila ng kamikaze statue. Samantala, pinipilit nilang alisin ang mga statue ng mga comfort women. Kasi magpapaalala yon sa napakapangit no, na naging parte nila sa World War II. Kaya lang, Sonia, hindi naman po puwede 'yun. Kaya talagang tayo ay tuloy-tuloy ang pagtuligsa do'n sa ginagawa ng Japan. Ano ang ibig sabihin nito 'no, yung magiging pangatlong implikasyon nito, ang ibig sabihin nito, parang wala tayong Malaya-Lolas. Parang walang gano'ng nangyari sa bansang Pilipinas at hindi 'yun po puwede. Otherwise nga, mauulit kapag binaliwala natin iyon. Tsaka attorney, parang ang ibig mong sabihin, after 80 years 'pag ganyan ang ano, ang takbo, parang walang closure 'no? Oo. Alam mo Sonia, naku, ikaw mahal na mahal ka ng mga lola. Mm. Alam mo yon yung hanggang ngayon kapag magkukuwento sila, naiiyak sila. 'Pag kinakanta nila yung kwento nila, naiiyak sila. Ako, matagal na tayo sa kaisa-ka na kasama ng Malaya Lolas, pero yung hindi ko malimutan yung isang kwento ng lola nung naglakas ng loob siya para sabihin ang kanyang, kuwento. Pagkatapos nun, siyempre may edad na nga sila 'no, iniwan siya ng kanyang asawa, ni lolo, dahil ang Hmm. sinabi sa kanya ay, "Hindi ko kayang, hindi ko kayang kainin 'no, o ang ano, ang butong pinagsawaan na at dinila-dilaan pinagsawaan na ng iba." Napakasakit nun Sonia, eh. Ang hirap para sabihin mo na ikaw ay napagsamantalahan. 'Di ba? Palagay ko humugot ng lakas ng tibay ng loob, lakas ng loob ang mga lola para sabihin iyon. Kaya naman hindi hindi kahit na 80 years na yung nakalipas, hangga't Mm. hindi nila nakakamit ang hustisya, hindi magkakaroon ng closure at importante yon na magkaroon ng closure. Attorney Virgie, walk us through dun sa papaano niyo isinagawa yung pakikipaglaban para makamit nila yung hustisya? Saan-saan kayo dumulog? Ano yung mga ginawa ninyo? Ano yung mga pagkilos na isinagawa ninyo? Kasama yung iba pang mga grupo, bilang suporta sa pakikibaka ng mga Malaya Lola. Oo, naku hindi din naging madali ang laban na ito para sa mga lolas 'no, para sa kaisa-ka, para tulungan ng Malaya Lolas. Dahil hindi ano 'no, ayaw pansinin ng Japan ang mga reklamo, eh, at
At nung panahon na yon, marami na ring kaso na naisampa sa Japan na na-dismiss. Dahil ang sabi ng Japan, wala daw legal personality ang mga individual complainants. Ang may legal personality daw ay ang gobyerno. At dahil Okay. doon, dahil doon sa mga sunod-sunod na pag-dismiss ng Japan Supreme Court, Mm. noong 2004, ang Malaya Lola ay nagsampa ng kaso sa Supreme Court. Yun yung Mm. kaso, Sonia, na petition for writ of mandamus. Ang ibig sabihin nito, yung nagsasampa tayo ng kaso sa korte para orderan ng Supreme Court ang ating gobyerno, specifically ang Executive Department, na i-represent ang mga lola sa kanyang pagsasampa ng kaso sa Japan. Mm. Son, 2004, nadesisyonan yon finally. Yung with finality ang dismissal, 2014. It's a 10-year legal battle. Ganon katagal. At sa buong panahon na yun, Sonia, halos sa tuwi na lang November 23, laging pumupunta ang mga lola. Kinukuha natin ang mga lola para mag-rally. Kasama natin. Kaya hindi madali, no? Talagang ibig sabihin, inakap, no, niyakap ng ating mga lola yung kanilang pakikibaka para sa hustisya. Ang sabi ng Supreme Court, nakakaawa ang ating mga lola. Sila daw, they sympathize with the lolas. At karumal-dumal yung nangyari. Pero, hindi raw nila pwedeng pilitin ang Executive Department na i-represent ang mga lolas dahil yun daw ay isang political act and it is beyond the jurisdiction of any court. So, wala. Kaya siya na-dismiss. Alam mo, Sonia, ang kaisa ka, we take advantage every time na mababalitaan natin ang mga administrasyon ay pupunta ng Japan o kaya may pakikipag-usap sa presidente ng Japan o kaya dadalaw dito. We take that opportunity para mag-rally para sabihin sa kanila na, "Uy, gobyerno, 'di ba, isama niyo sa usapin ang lola natin, no?" Pero walang nangyayari. At dahil nga noong 2014 na dismiss na yung kaso, kailangan na nating lumabas ng ating bansa. Alam mo, Sonia, hindi ka kasi makakapagsampa ng kaso sa isang international body kung hindi mo na-exhaust ang lahat dito sa loob ng ating bansa. Pero yun Okay. nga, nagawa na natin lahat, na-dismiss, kaya lumabas na tayo ng bansa. Kaya noong 2019, isinampa sa CEDAW yung kaso ng mga lola. United Nations yan. Sa United Nations, no, isinampa. Dahil nga, doon sa walang ginagawa ang ating gobyerno, hindi tinutulungan ng ating gobyerno ang Malaya Lolas na i-represent siya at walang tulong na natatanggap sa kanya. Kaya, yun, isinampa natin sa CEDAW 2019 at alam mo, very timely. Nung March 8 natin natanggap yung desisyon. March 8, di ba, 2023, ngayong International taon. Women's Day. Lang. Ito lang, nitong 2023. Yung CEDAW view kung saan, yun nga, no, maraming sinasabi doon para sa Malaya Lola at sa lahat ng victims ng World War II. Ano ba yung naging tugon naman ng gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos? Dapat nga maging opportunity to for this administration to do something because kung meron siyang gagawin, it will be for the very first time